Hi, B-boy. Thank you. Ganito moderator dyan. Don't subscribe. Thank you. Diyan muna akong mga. Malulubat ang aking phone. Malalamin ka at kami yung sura ng sila eh. Para ang Ingay na naman ni ano, pangaw ah. Saya ma'am, jalandan. Hindi na, matamis yan. Matamis yan, 50 ang kilo. Mura na yan. Thank you, boy. Umal. Salamat sa 1 million viewers. Marami kong viewers guys, 1 million. Thank you sa 2 million viewers. Bili natin.
Habol. Ay, nabigyan na ba kita? Dito eh. Kaya ano, kay Muslim, o kay Chinese, Jai. assassin. Ay, Jai. Ay, 3 viewers, thank you. Oy, 7 viewers, thank you. Oy, 12 viewers, thank you so much. Bibiling pagkain si Tata Rubil. Oh. Oo muna. Ayan eh. Ayun mo. Weekend. Ada. Ay, nakatutok. Ilat. Blue Marlin. Blue Marlin. Oh, Marlin. Yung malalaki isda dito. Anong malalaki isda? Yung pinatagtag yung buong kamot. Pero yan sa kapapatuloy. Dapat pala kanin na lang kinuha ko tapos Saan ako kumanan? kila Ping. Dito kumain. Ako doon, malakanin doon, 15. Kaya ang bayan eh. Kaya Ay, dito. Dito daw ang nagsampo. Mahal tayo ko rin, ha? Ito, 10 lang. Kalahati yung nakakain na. Sabi ng kanin, napakamahal. Kano na ang palay?
Pinagkaan ng bali, 14 sa inyo. Hindi pa luto na. Asan na si ano, yung nag-vlog dito kanina? Yung pang... Umuwi na. Pero wala yung CCTV oh. Ha? Wala kagaya dati ni Bagubik doon sa Nitang. Puta yun sa bahay nila oh. Alam nila kung anong nangyayari. CCTV sila doon. Oh, nakakonect sa cellphone. Okay. Bili na, ma'am. Ay, ano? Kain muna. Wala pang kain. Kain lang ako, makain lang ako. Kaon lang ako, kaon na. Kain na! Kalimutan ko. Kain tayo guys. Wala pa dun. Mamaya pa yun. Yun lang. Oh. Mamaya pa yun ang kainan dun. Mamaya pa. May ano daw, may tawag nun. Hindi, mayroong hindi, may pangalan nun. Hi, Habibi, Kani Sharaw. May clown daw, may clown. Oh, potential. Bring me my pencil. May palaro daw pa yun. Clown. Boss Romeo, kain. Eh, sabaw tayo. Ulang ko. Sabaw.
Ano, bula-bula? Ilan? Mati lang. Isa? 20 isa nito, isa. Dalawa. Ito siya? 20 isa. Ano? Dalawa. Ah. Kaya? Ilang ko? Wala ulan? Ay, 7 viewers, shout out. Yung pati, kumakain na. Ay, isang kay Matthew, shout out. Kain po. Hindi ko lang pakita yung subo ko, baka mamaya. Tansyawan na naman ako ni Biboy. Sabihin na naman ni Biboy, lakas kumain. Isang kanin lang tayo, isang kanin. One rice lang only. Almusal, tanghalian. Kagabi lang medyo nakaparami. Matagal na. Di ba sabi ko na? Hindi boy pa. Yun, 9 viewers, shout out. Kain talaga yun. Tatlong kanin. Ha? Eh, katabi kong gulay. Kukunin Isa lang? Opo. Dagdagan mo isa. Hindi pa naayos ang kay Matthew. Yung channel ni Sagato. Hindi ma-verify. Kaya wala nang Sagato ngayon. Isagani na. Dagdagan po po na isa. Hindi pa na-verify siyang kay Matthew yung ano niya channel niya. Kain. Yun nga yung sagani. Kutsara. Hindi ma-verify Sagato pati ang sagani. Oo, hindi pa daw. Kutsara lang. Kawawa nga yun. Tapos tayo plastic yan. Naiinis ako dun. Ba't di niya inalagaan channel niya? Kahit hindi ako nagdodog dun sa live niya. Naka-video yung dalawa kami. Nasa taas. Tapos nawala bigla. Kailangan niya subukan ang globe para ma-verify ang isagani niya. Oo, kailangan globe. Anong problema account niya? Hindi ma-verify. Saan kay Matthew? Kaya nga. Pinagpuyatan niya gabi-gabi, alas 12, alas 1. Tapos,
Isang idlap lang nawala agad. Aray ko. Sayang. Dapat kasi linalagin niya sa ibang account ko. Ibang cellphone. Ay, Kasi pag isang cellphone lang ang nakalagay yun, hindi ma-recover yun. Pag di pa tanda. Hindi pa natandaan yung account. Aray ko. Sayang. Kaya hindi na nakikita sa live. Hindi na rin nagpupunta kay. Ano ba yan? Kawawa naman siya. Oh. Kalukang malas. Inalas-alas kasi sabi nga ni Loy, ni Kapre, wala na yung pinupuntahan nila, tinatambayan nilang lamay lagi at gabi-gabi. Kaya na na. Kasi sabi nila dati, sa ganay ba mamaya matuluyan ka na mamatay. Yun nga, tuluyan yun, wala yung channel. Sayang yun. Malas, maalat ang itlog niya, malamang. Walang hugas kasi. Mabuti na lang ito si Bibo, hindi maalat. Lakas ang asukal. Tapos na. Ang kanin lang tayo guys. Hindi tayo pwedeng magdami ng kain. Ayaw ko tumaba. Gusto ko yung sakto lang ang katawan na kahit hindi ganun kalaki ay healthy naman. Aray ko, healthy talaga. Laila, magkano binigay mo sa akin? una. Todo yan. Pwede naman na natakpan niya. Kung dalawa, i-rewind mo na lang. Pag taga doon ka, libre lahat. Kaya kumuha na ang bilang. Wala ka nang kapayaran sa Laila. Oo, maganda sa Makati. Makati na yun, di ba? Boundary. Ang talo yung, Nagtinda ka rin, Robin. Anong tinda mo? hotcake sa kabo. Pag wala ka, Sarili mo. tinday mo lang ako dun. Sana nagkaritong karon. Ano ko na yun? Ha? Oo, hindi ka nagkariton na lang. 50. Isang araw? Oo, lahat. Ang mahal. Ano naman? Kita-kita naman maganda pa rin. Oo, marami tao doon. Sa Marami tao doon. Makati. Pupulutas dapat ako, di kasi sigurada ako. Ayaw niya sa pupunta. Ang galaw yung, oh. bili natin. Ang bili na ma'am. Atyo, thank you. Kuya Bibo, ikaw na ang gawa. Bago yan, email. Tapos ibigay mo sa kanya. Panggabi ko puro fast food. Kaya ano, Pagkain. Chinese. Pagkain, oh. Korean. Sawa ka. Pambili lang ang ano. kwenta po. Puro pagkain. Kasi para alam mo ang details sa ginawan ko na siya. Oh, yung pinakamababa presyo eh. Yung malalaki na siya may big siomay. 3
piraso. Sayang, may dalawang cellphone siya, hindi niya nailag yun doon. Hindi niya tinandaan. Mark Joe. 2,000 subscriber na sana siya noon eh. Ngunit, ano na lang ang kailangan niya, WH, hindi pa natapos. Kailangan niya ng new signal. Ikaw na ang gawa lahat. Oo nga, Biboy, ikaw na. Sinta mo naman yan. Wala tayo maghuli. Biboy, gawan mo na ng channel sige sa gato para may mabuli na naman tayo. Wala tayo maghuli. Oy, 10 viewers, shoutout. Sana ako. Pa-monetize ko daw guys yung sikat ko. Para tayo makakuha ng pang ano. Bili na aeroplano. Ay, salamat po sa 10 viewers at 7 thumbs up. Uy, 16 viewers. Shout out. Ate, isa lang to, taka yun. Ano ba, bilang ba bibili no? Napupulihin nyo. Ay, di ka naman kabuli-buli, Biboy. Di ka namin mabuli. Baka kami pa yung mabuli mo. Sa gato, kaya. Subukan ko man. Bakit pala nakaharap ko? Hindi pala sa akin. Ay, Tambay Boy. Shout out. Mabi TV, shout out. Subukan gawin mo na. Bili na guys, bili na ha. Bili na, may... Sayuti, upo. Ay, 9 viewers at 8 thumbs up. Thank you. Pwede, sa gulay ang tingin ha. Huwag sa hita. Ay, so, parang ikaw lang yung maabi. Pwede, parang ikaw lang yung pwede. Habang nagla-live, nakatingin dun sa hita. Gawa, loko pa. Loko ka talagang bata ka. Sinayang ni Sagani oras ko tambay sa kanya. Oo, Sangkay Matyo. Kahit nga ako Matyo. Sangkay Matyo kahit hindi ako nagdudot-dot nun. Aray mo. Kupak, ano? Pakak. Aray mo, pakak. Sino to? BG. BG, hello. Padi, Oy, pwede, wag mo akong baliktarin na aray mo. Nag-subscribe po ako, kuya. Ay, thank you. Sino yan? Main channel ba? Paka-check nga, guys. Sangkay pa-check nga ako pwede kung main channel niya. Kasi yung cellphone ko isa, di ko muna binuksan. Ay, malubat. 2 hours or 1 hour siya. Live nandun ako. No. Kahit si Pe, ganun din. Maybe, yung dalawang cellphone na hindi pa nasisira yung isa kong cellphone. Nakatambay sa kanya yun. Yung, Dumalay Boys at yung Mark Jan. Tinatambay ko sa kanya yun. Sinayang niya oras ko. Kaya mo na. Kaya wala na siya ngayon, hindi na nagpaparamdam eh. Kawawa nga eh. Hindi na rin siya Ninja, si BG, Ninja ba? Tignan natin jacket niya. Salamat sa kanyang pag-subscribe. Baka may main channel ka dyan, ibabam. Tambay Boys, shout out, sabihin mo boy. Sinayang ang effort. Ay, 6 viewers, shout out. Boy, payuda naman. Sabi ni Tambay Boy. Hindi min. Ay, hindi ba min? Yaman yan. Pag min lang tayo mag-jacket guys kasi baling sikat account basta min. Pwede na yan. Kwenta po, dalawa po. Ay, tatlo. Santong po. Magkano kilo ng kamatis? Kamatis na yun.
Ginto. So, ano palang puhunan ng kamatis ngayon? Kay tinanong ko kagabi kay Brian. Kano? 80 ang puhunan kay Brian. Bisa, ano, Bulacan ba yun ang kamatis niya, ba? Bulacan. Bagay. Bagyo ba yun? Bagyo ba yun? Oo, okay. Ay, yung isa rin pala, yung maputla yung Bulacan. Oo, Tagalog. Ano? Hindi ninja ni Rosemary. Bakit magkano ba Rosemary kamatis? yan. Si Brian. Gano'n kamatis? 80 kagabi. Ninja ni Rosemary yan, BG. Ay, ninja ba niya? Sana pumasok yung main niya para ma-jacketan Ano na. yung parang... Kasi nakakataranta na minsan kasi mag-jacket ng mga ninja eh. Kasi minsan yung mga ninja, yung pa yung ng ano, ng mga Kalabasa. hide. Dumati yun. Mura yun. Tagalog yun. Ay, 5 viewers, thank you po. Oo. Dagang salamat kayo sa inyong lahat sa pag-pasyal sa akong ano, live. Sangkay Matthew, thank you ah. Di pa ba ngayon Sangkay Matthew? Wala ka bang work ngayon? Sabado ngayon. Hindi, madali yan. For viewers, shout out. Hindi siya nga, Tagalog. Tagalog ko siya. Ano ko lang din. Kaya ang chinik ko may Minya, Rosemary Minya. Ah, yung ba yung Minya? Tama ba, pumasok ulit. Day off po, antok na nga ako eh. Tulog na. Okay lang kami dito. Basta pag nag-live ka, anytime, anywhere, nandun kami. Ang Team Boom. Laging nakasupport sa'yo. Salamat sa iyong suporta. Salamat kasi mayroon na akong sariling puhunan. Salamat sa tulong mo. Kasi ako the past day kulang tulog minsan 4 hours lang, yun lang. Kaya kailangan mo magpahinga. Tulog ka ng mga 8 hours, 10 hours para makabawi-bawi. Parang ganyan lang din yung December ako. Noong December, nung kasagsagan ng kabilihan. Talagang walang halos tulog. Buong araw, walang tulog. Palong-palo. Dahil kayo nag-a-addict. Ito, paano naman kumita? Kagandahan lang nun kasi yung sinahod ko nun nung kasali ako sa Team Subasco, yung tulong ng Sangkay Matthew, Will, Sir Ido G, at si Sir Jaime Vera, ay nagamit ko talaga pang puhunan. Nagamit. May sarili talaga ang puhunan. Hindi naman ganun kalaki. Pero thank you. Malaking bagay. Kasi nung December ay namuhunan ako ng 100,000. Bali yung pera ko doon na nasa 25 tapos yung inisti ko na 80,000. Nabalik ko naman. Full goods, wala na. Umubo naman kahit pa paano. Hi, 5 viewers, thank you. Bakit kaya marap ka ng iba. Dan dikit pa macho ay sangka pa din. Salamat pa din sa pagdikit kay Matthew.
Mami's World. Sangkay, thank you. Buddy, thank you. B-Boy, thank you. Bili na ma'am. Sayuti. 5 viewers, thank you po. Buti nga ngayon mga kore, hindi ko mahigpit ang bangketa. Buddy. Oh, buddy. Ay, 6 viewers. Thank you po. Nakataw si, Dalanda. Dalanda. Salamat sa tambay. Salamat tambay. Nagbablog ako. Saan ba yan? Lugar na yan. Para sarap pumunta dyan. Hindi ko alam kung saan tong lugar nito. Pari. Iano mo na lang. Sa Warawara Street. Search mo sa map. Sa Google Map. Warawara Street. Pwede pala ba ipa-LBC yung yung t-shirt mo sang kay Matthew eh. Pa-LBC. Sabihin mo, bawal magtanong pag di bibili. Hindi nagtanong kung vlogger ako, sangkay. Ito pa din. Yung nagtitinda, yung vendor. Sabi, kuya, vlogger ka ba? Sabi ko, bakit? Mahal yun pag papa-LBC pero pwede. Oo, kay papunta ka kay kay Rosel Humudyo eh. Magkano ang tingil? 210. Dito lang yun sa Pilipinas, lalo na pag sa ibang bansa. Baka umabot pa ata ng 500. Almost, baka 400 yan yun. Hello host, oy Len. Tambayan. Siya. Yung channel to. Yung moderator. Ayan, may moderator ka na. Salamat sa pagpunta. Guys, supportan nyo ako guys. Nag-uumpisa pa lang po ako nag-vlog. Min ko, ayan, sige, mayroon ka na moderator. Support guys, bago pa lang tayo nag-vlog sa YouTube. Hindi pa lang ang subscriber ko, sana madagdagan po. 6 viewers, thank you po, at 9 thumbs up. Hindi mo pansin. Rosa Che, dating dikit po. Sabi niya Tambay Boy. Salamat sa Nay. 40 lang yan. Pag binubuksan yung isa ko. Yung tatlo ko na. Kaya bililunas ka, Noy! Pag binuksan. Hello, Tambay Boy. Musta? Ate Melody, shout out. Maraming salamat Ate Melody sa pagpunta. Magkano ganyan? Yes, pwede na lang yan. Kano sa likod mo? 40 po. Opo. Kala ko didiretso ang tayo. Ang problema kasi hindi nila ako eh. Huli ako sa dalawa eh. Hindi tayo dyan.
Libre kayo ng ano? Gumita? Dahil mo yung trabaho? Tara ka na. Okay, thank you. Minsan na, labo mata ko. Kaya tinitignan ko pa. Naigi ang mga names. Okay lang. Len standby. Yan. Melody hi from Len. Ate Melody, dating dikit po, sabi ni Tambay Boy. Salamat. Pulis pala? Oo, bibigyan nyo lang. Dan ako sa'yo, Tambay Boy. Thank you. Salamat, Len. Thank you so much for bibigyan. Uy, salamat sa 6 viewers at 10 thumbs up. Wow. Salamat po sa pagdikit. Sabi ni Tambay Boy. Ayun na dapat kumakain. Kaya na ng tao kahapon. Yan yung naman. 7 viewers, thank you po. Welcome, sabi ni Len. Si Len is tambayan. Wait, one way dyan, yeah, one way. May babantay siguro, kaya bumalik. YT with love, shout out. Oy, YT with love, thumbs up. Thank you so much. Salamat sa pagpunta, YT with love. Meron ka na moderator. Thank you so much. Mas baka pwede po payuda. Ay, wala po ang aking ano dito. Ay, oo. Sige lang, ano ka lang dyan. Pin kita. Ayan guys, yung nakapin, baka pwede pong ayudahan natin. Si YT with love. Bagong ano yan. Nagsisimula pa lang. Pares kami nagsisimula sa YT World. 8 viewers at 11 thumbs up. Thank you so much. Habang maliliit pa lang ang mga channel natin, dikit-dikit lang, dikit-dikit. Dikitan tayo, dikitan. Para masaya. Dikitan mo lahat mga yan. Para pag nag-live mga yan, puntahan mo, papasyalan mo. At may mga ekstrang ano yan, banana. Madagdagan yung ano mo, subscriber. Ganun talaga pag maliliit pa lang ang channel, kailangan tayo ang mauuna mag-subscribe sa kanila. Kasi siyempre, nila malalaki ang channel nila. Pag gano'n na yun, babalikan ka naman yun. Ay, Ate Margie, shout out. Serbo. Si Margie, thank you so much po Ate Margie. Salamat po marami sa pagpusyal. Yan si Ate Margie, YT with love. Dikitan mo yan si Ate Margie. Babalikan ka po niyan. Maraming mga alagad dyan. Dapat kung sinong pumapasok dyan na ano, na mga bagong ano natin, mga kaibigan sa YT. Dikitan nyo agad YT. YT with love. Para mabalikan ka agad. Pag nag-live mga yan, sigurado yan, may didikit siya yung mga bagong
subscriber. Kasi yung akin kasi, yung cellphone ko ay maglubat. Maglulubat mamaya ko na gagamitin eh. Rosa Chid, Dan Dikit with Kalimbang. Thank you. 7 viewers at 12 thumbs up. Maraming salamat. Oy, B-Boy, thank you. Ayan, si YT with Love. Tikitan mo yan si B-Boy TV. Para balikan ka yan. Maraming alaga dyan si B-Boy. Pagbigay yan, mapagmahal yung tao na yan, mapagmahal. Kailangan mahalin mo rin. Para kung ano, haba ng... Buti na lang, hindi ganang marunong. Very light lang. Kasuki, Dan Dikit po. Ay, Ate Je, Jel Brianna. Shout out, Ate Brenda, hello. YT, with love, dikitan mo mga yan. Bagong pasok. Ano natin yan, mga kaibigan natin sa YT World. Pares lang tayo, nag-umpisa pa lang sa YT. Support natin sila, support natin. Kailangan natin tayo muna sa kanila kasi maliit na mga subscriber natin. Yung mga yan, mga malalaki na yan. Salamat po sa lahat ng bumisita. 6 viewers at 12 thumbs up. Thank you po. Hindi na ma'am. Kumain lang. Dan subscribe na ako sa iyo, YT with love, sabi ni Ate Margie. Ate Margie, maraming salamat. Thank you po. Kuya B-Boy, sura? Kumain ka na, B-Boy? Ano ang ulam mo? Anong sura mo? Anong sura? Sura. Madami, sana all. Yayamanin ka talaga. Diba talaga yung sangkay ko, mayaman. Bukod na sa mayabang, mayaman. YT with love, dikitan mo yan si B-Boy TV. Pag pumasok ka yan dyan sa live niyan, maaaliw ka niyan. Ano yan? Bibigay ng ano yan? Ng Gcash. Rich kid kasi yan. YT with love. Si B-Boy TV ay rich kid yan. Pag pumasok ka dun sa live niya, matik ka na agad, may Gcash ka na agad sa kanya. 100. Jel Brianna, hi, from YT. Takamar. Wow, tagi daw. Si B-Boy, di ba Ate Brenda? Ate Jill, si B-Boy TV. Di ba Ate Brenda, si B-Boy TV, pag nag-live yan, pag unang pasok mo lang pa lang sa live niya, may Gcash ka na agad 100. Mameta B-Boy, lilo po, sabi ni Ate Margie. Pag paniwala ka yan, tudas ako. Pag pinaniwalaan yan, tudas ako. Hello YT. Di ba Ate Brenda? Si B-Boy, pag nag-live ka dyan, pag nag-live yan si B-Boy, pumasok ka doon YT with love. May Gcash ka na agad 100. Grabe yung tao na yan. Mayaman yan. Huwag ka tumawain ako. Kala ko nagbibiro ako. Tumatawa lang ako. O, di ba? Ate Jill? Oo. Asuki. Di ba Ate Margie? Pag nag-live si B-Boy, unang pasok pa lang may pa-Gcash agad, 100.
Pang-load din yun. Abangan ko pag live niya. Oh, yan. Abangan. Very nice. Very nice. At yung Whitey with love. B-boy nang bahala sa'yo. B-boy, ikaw nang bahala. Bukas yan, mga 7:30 ata or 8 mga live niyan, umaga. Hindi kita muna, subscribe muna mga yan. Yan si Jel at si si B-Boy TV at si Ma'am Margie. Hindi kita mga yan. Tamang-tama po, wala akong bigas. Very nice, very nice. Whitey with love, boom, thank you. Sabi ni B-Boy. Yayamanin niya si Mami B-Boy o Mami Mita B-Boy. O, yayamanin. Paldo yan, nagpalipad yan lagi. Ang palipad yan, hindi yan nakakatanggap ng 25 pesos. No. Pinakamalaki yan ng palipad yan. $5, $10, $20, $30. Mayroon pang pinakamalaki yung kulay pula. Kulay pula. Wow. Kaya pag ikaw na monetize, puntahan mo lang si B-Boy TV. Rich kid yan. Yan yung anak ng Tacloban na mayaman. Pwede ka nga manghingi dyan ng bigas eh. Mapapasana all naman ako. Ay, sobra. Hindi nga tumatanggap ng 25 pesos yan na palipad. Kailangan dyan $5, $10, $20. Yung pinakamalaki. Ano mabungi? Gusto mo umangit mukha mo, Mark, gamit ang nail cutter. Mayaman talaga yan. Eh. Whitey with love. Tanong mo kay Mabi. Di ba close mo si Mabi, Whitey with love? Close mo si Mabi. Ayan, si Ate Brenda. Ay, Ate Brenda, Ate Melody. Ate Melody, di ba si B-Boy pag nag-live yan, mayroon ka agad pa Gcash 100, di ba? Sayang din yun, pang load. Opo, yan. Tanongin mo si Mabi. Mabi TV. Kung si B-Boy. Rich kid yan. Yan yung namin dyan. Yung kaibigan namin na yayamanin. Unang pasok mo yan, may pa-Gcash yan, 100. Basta, pasok ka agad. Oh. Wala ka. Muntik bumangga ah. Opo, yan di ba sa Ate Melody. Si Mabi Pogi na yummy. Oh, hindi yummy si Mabi. Wag kang tumingin, bawal ang bata. Hello, how old are you? 64 years old. And Bigit ka. Morning. Yes. Hello. Oy, Jen, shout out Jen Maribel. Ang ganda ng jacket. Ayan, may jacket ka na. B-Boy, shout out. 64. 64. 64 nung Chen, shout out. Thank you. Welcome. Jeno, Maribel. Tama ba? Pagkano ka? Min channel po yan. Salamat po ha. Thank you so much po. Lagang salamat sa inyong pagpunta sa aking live. Baguhan pa lang po ako nagla-live. Sana tulungan niyo po ako sa aking WH at sa aking subscriber. Yes, Melody Yahoo. Sabi ni Jen. Salamat po sa viewers. Sana yung yung bagong pumasok. Muning Reyes, shout out. Andito ako sa may lapit sa Happy Drug. Yes, main channel ko yan. Okay. Ate Melody, Marvel, Jane, Dan Dikit po. Sabi ng Whitey with love. Uy, thank you Whitey. 7 viewers po. Thank you so much. Guys, pa-subscribe naman ako sa aking channel. Baguhan pa lang po ako. Ang aking subscriber pa lang ay nasa 100 pa lang. Sana umabot tayo ng
ano ng 200. Kilala ko na yung boses mo, kilala kita. Sige. Pa? Bago magmaisan. Jen, shout out. 7 viewers, thank you so much. Apo. Asan na ba kayo? Asan po kayo? YT with love, what is your main channel? Said hi. Ada pa yung mano yung Mabi? Wala na, Ate Jen. Wala na, Ate Jen. Umano na? Kumaripas na ng takbo. What is your main channel? Yan daw ang main channel niya. Jane. Ito po main ko, bago pa lang po. O nga, bago pa lang po yan si YT with Diyan love. ka pa rin ba? Diyan ka pa rin? Saan ka na? Iba lang. Sa Guys, yan na. Sa Road 20. Bakit yun na? Watak-watak na. Bakit kaya? Iba na ba yun? Okay. Nawala si B-Boy. Hoy, B-Boy, nasaan ka na? Paliparan mo naman ako. Kailan na lang natitira dyan. Guys, kung sino magpapalipad sa akin ng ano, ng 1,000, bibigyan kong 2,000. Sabihin ni Whitey wait lang, manyabang pala nito siya. Oy, joke lang yun. Pero lang. Pinapaano ko lang kayo. Guys, kung sino magpapalipad sa akin ng $10, kulay dilaw, bigyan ko ng 1,000. Dan connect to you, YT. Thank you. Ay, Ate Gemma. Hello, Ate Gemma. Kumusta ka na? Salamat, Ate Gemma, sa pagpasyal sa akong bagong channel. Dito tayo muna sa YT natin na isa, sa Sigan channel. Kasi yung main channel natin mga kuray, bawal tayo doon mag-live. Kasi kasali tayo sa challenge ng Team Don Celia. Di ka pa muna host, paano ka paliparan? Paano kanila mapaliparan? Oo nga po, paano nga ba? Paano nga ba? Ate Jane, Maribel. Paano nga ba dapat magpaliparan? Ate Jane, maraming salamat po. YT with love, ibababa muna kita, papalitan ko yung papalitan kita. Ito naman si Ate Jane. Kaya naman. Replace muna tayo sa nakapina para naman mapin natin yung isa. Ayan guys, magdikitan kayo dyan doon sa channel niya. Bakit mo sinabi? Paray mo. Joke lang yun. Huwag kayo magpapalipad doon. Wala ko ibibigay sa inyo. Bahala kayo. Sa isang channel na lang magpalipad. Pag na-joke lang yun. Mamaya paliparan niya ni Nati Jen Maribel. Magbayad pa ako sa kanya 1,000. Ba't nyo sinabi? Huwag nyo sabihin. Kaya sabi ko, support dito. Sabi mo muna agad na may channel ba? Ate Jane, joke lang yon. Huwag mo paliparan yung second channel o first, main channel ko ha. Ala, utos ka host. Nagalit na si YT with love. Giatay ka. May second channel ako, first channel. Main channel ko. Wait lang, baba ko rin. Para madikitang ito doon natin, Jane. Bibiro lang tayo. Nang seryoso yung mga tao rito. Ito. Magdikit na ako sa ito eh. Maribel. Jane. Ayan. Dati, bagong dikit ako sa'yo.
naman yung cellphone na to. Nanigas na yung cellphone ko. Walang joke-joke, tuwad. Kasi mahirap magbiro sa taong seryoso. Yes, true. True lalo. Ay 8 viewers, maraming salamat ha. Yan ang main channel ko guys, yun. Binaba ko na. Para makita nyo, kung hindi pa kayo nakasubscribe dyan, pasuyo na lang. Biboy, Yahoo, sabi ni Jen. Ilan na ba subscriber? 118 na pala ako. Ay, nadadagdag ah. Dahil kiyaw. Maribel, paano na lang po ako balikan na lang po ang aking main channel. Thank you so much. Hindi ko kasi ginagamit kasi may pupuntahan kaming birthday para makapag-vlog ako. Away na? Away na yun? Hi, 9 viewers. Thank you so much. At 13 thumbs up. Thank you so much po. Magdagang salamat sa inyong lahat, guys. Yan, Mark Yowaray TV ay main channel ko. Mark Jo, good afternoon. Akin yan, Ate Jane. Maribel, akin po yan. Main channel ko po yan. Yun yung main channel ko. Nagsalita kasi si Ate Brenda eh. Pahirapan ko sana sila eh. Kaso sayang yung 1,000, wag na kayo magpalipat. Magbabayad pa ako. Good afternoon din sa iyo. Hi 8 viewers, thank you po at 13 thumbs up. Kasi bawal pa ako mag-live ngayon mula hanggang 17. Bawal pa ako doon mag-live. Kasi nakadalawang live na ako dun sa Diyan kayo magpalitan. Joke lang yun Ate Brenda. Pastilan ka ah. Eight viewers, thank you po. Ate Gemma, maraming salamat po. $17 ngayon? 16 pa lang ngayon. 17 ba ngayon, te? Ay, 17. 17 ba? 16. 17 ngayon? Ate Gemma. 17 ba? Dan subscribe na ako sa iyo, host. Nag-iwan ako ng bakas sa video mo, host. Oy, thank you Ate Marvel. 10 viewers, thank you so much po. Naka na rin ako dun sa iyo, subscribe. Baka may mga extra kang dun. Subscribe na rin. Ayan, hindi mo na alam ang pizza. 17 pa lang ngayon, mabuti na lang. Nag-live ako kahapon. Pa rin daw. Sabado ngayon, ka-17. Ganun. Kasi ang live namin, ibig sabihin, bukas pwede ako mag-live. Mabuti nag-live ako kahapon. Patay, muntikan pa akong kala ko sa linggo ang hindi pa magkamali ang aking Oo nga, no? 17 nga. Complete na ako dun, Pati pizza, di mo na alam kasi malayo pa sahuran. Oo, matagal pa talaga. Di pa ako makasahod. Di pa ako makakumpleto eh.
Baka gusto nyo, paliparan nyo na ako dito para makompleto ko na yan. Joke lang, host. No problem. Sanay tayo dyan, Ate Jen. Ate Jen Margra. Sanay po tayo. Yan, inop ko muna yung aking isang cellphone kasi may pupuntahan kaming birthday. Makiki-birthday kami, magdadala kong sako para lahat ng handa ron ipagsasasako natin. Ay, shout out sa 8 viewers at 14 thumbs up. Biboy TV, thank you. Ate Brenda, maraming salamat. Guys, yung mga nakadikit sa akin main channel, thank you so much po. Kailangan natin maghatak. Sharon pa more host. Yes! Totoo yan, Jen. Magsha-Sharon po ako. Baka gusto niyo sumama. Magdala lang kayo ng sako. Yung pasikrito yun, nasa, halimbawa, mesa to, di ba? Mesa. Kakainan kayo. Subo ka ng kuha ka ng kuha. Tapos subo. May lagayan doon sa ilalim, di ba? May mesa ito eh. Dito sa ilalim yung ano, nung sako mo. Pag anong gano'n lang, sasabihin ng may-ari, aba, ang bilis naman kumain nito. Gutom na gutom ah. Hindi nila alam, nakalagay na sa jacket. Jane, shout out, sabi ni B-Boy TV. Tagi ako, Imisya Sharon. Hindi ka pa nga alam kung marami handa. Makanto kami nila, no, nila Pe. Invite kami niya, birthday kasi niya anak. Charot. Wag na, baka mapagkamalan pa tayo doon. Charot. Hindi yun. Pagkahayaya ka naman. Ano yun? 20 ba ito kay Nelson? Extra. Extra ha. Ano yun? Pagkabasa na? Sekra? Yeah, blue. Hindi ko alam. Saan yun? Dito lang sa Magno. Dito lang sa Nubalik Chats. Ay, 8 viewers. Dahan salamat kayo, boss. Maraming salamat sa inyo. Mayamang ka na nga, kaya pogi mo, aray mo. Sino to? Haranila, haranila. Invite kami na pangaon. Makadlo kami kayo, mayroon daw may Boss Joseph. Hi, 7 viewers. Thank you so much. Sino ba itong XYRA? Boy, thank you. Bili na ate. Malas dos yun. Charara. Wait lang guys. Yang lang kayo guys. Stay tuned lang ha. Huwag kayong alis. Panoorin nyo muna yung mga dumadaan. Mga dumadaan pa lang. Sige la tawa ni Kuya B-Boy na makakautod ito nga tinawa.
Oo, totoo. Sino ba to? Shakera. Bigyan na nga kita moderator. 7 viewers, dagang salamat po. Guys, yung nakapin, pasuyo na lang po, padikitan po. Pasuyo po, padikitan po yung naka-pin. Thank you so much po. Maraming salamat. Hoy, Terence Lawag. Shoutout. Ate, ang pugi mo. Terence Lawag, shoutout. Sweet B. Sa lalaki. Isa na all. Check nyo nga yung main mga yan. Aray ko. Hi. Hi, Terence. Terence Lawag, shout out. Meron po dito. Asa ko lang ito. Tayo na eh. Aray ko. Hi, 7 viewers. Dagang salamat. Dali na, ma'am. Ada hippie. Waray pa. Wala pa ano, sangkay. Sangkay. Chat na yun. Pakinggan nyo guys yung tugtog ko. Sabay tugtog. May tugtog ako rito guys. Ano, pakinggan nyo. Hindi ko man. Salamat po sa 6 viewers. Salamat sa 5 viewers. Hi, 6 viewers. Tanyo kayo na project.
Maganda yan. Oo nga po, Ate Brenda. Maganda rin yung kay B-Boy. Tugma dun sa ginagawa niya lagi, araw-araw. Sa akin, tugman-tugma rin din sa ginagawa ko pag titinda. Sabi nga nila, ang galing mo maggawa ng kanta. Sabi ko, hindi akong gumawa niyo. Kasamahan ko nagpa-vlog. Paano ginawa ito ni, ni 12 Project? May app siyang ginagamit? Kay Grace din siya. Saka kay Manoy. Meron makaritad to. Meron siyang taga may taga sa kumakanta? O baka sa apps? Siyang gumawa ng lyrics. Ah, galing. Galing, ganun lang pala yun. Kasi pag mga ganito may nagpapagawa ng tugtog. May iba niyan may bayad. Buti nga kay wala eh. Total project eh. Ay, siya. Yan, daming tao. Ay. Kaya pala si Grace nagtanong kung magkano, sabi ko wala naman bayad yun. Oo, may bayad yung mga ganyan, Ate Brenda. Pag wala kang mga kaibigan na may bayad. Yung mapangsamantala ba? Dati kasi nung nagkaroon ako ng channel, YouTube ko, yung main channel ko, nagkaroon ako ng problema nagkaroon ng ng troubleshoot. Mayroon akong kaibigan dati na gumagawa ng mga ganun, yung umaayos ng mga problema sa YT. Nagbayad ako sa kanya, tinanong niya ako, ano bang naging problema? Sabi ko, hindi ako makapag sa YouTube partner. Hindi ako makapag-apply ganyan. Sabi niya, sige, kukunin ko yung yung details. Kinuha niya rin yung channel ko, Facebook, yung yung password, binigay ko sa kanya. Ngayon, chinik niya. Umabot ng nagbayad ako sa kanya ng 2,600, umabot ng halos 3 months yata, hindi niya naayos. Mabuti na lang kilala ko si B-Dogs na IT, magaling talaga. Yun, kinausap ko si B-Dogs, Dol, pwede bang paayos ko yung YT ko? Hindi naayos yung naggawa ng channel ko eh. Ayos kung kilala mo mga
Ayos. Ay sos, kung kilala mo si project noon, hindi ka makabayad nun. Oo, hindi talaga makapagbayad nun natin, Brenda. Nung pinaayos ko kay B-Dogs, sayang. Saglit lang oh, wala pa 1 linggo. Naayos agad. Yung pangalan ng gumawa nun dati, si yung nag-aayos ng channel ko nun, si Mark Lister. Ano yun, nagpapaangat program pa yun dati. Ngayon, nawala na sa YT, hindi na nagparamdam. Ang dami yata na-scam ng mga small YouTuber. Tininggan niya lang, sabi ko, sa dahilan niya, wala daw siyang wifi, wala daw nakuha niya lang yung payment na 2.6, wala na, hindi na siya nagparamdam. Grabe nga yung tao na yun. Kaya ngayon, hanggang ngayon, wala nangyayari sa buhay niya. Kasi ang dami niyan linoko. Kahit pag nagbukas siya ng ibang channel, wala na, hindi na siya makapag live. Kasi, siyempre, babas siya eh. Ano pa naman yun, may grupo pa naman yun. Kano sa'yo, ate? Oo, 50 po. Kwenta. Mahal sa iyo, ma'am. Sobra Ate Brenda, mapagsamantala talaga yun kasi talagang palay mo, pinirahan niya lang ako tapos nung nabigay na yung pera, hindi man lang nagawa. So, Magkano sa'yo, ate, kuya? 50 po. Kaya ngayon nag-iingat talaga ako sa mga ganyan. Hindi na ako basta-basta lang. Ay, akala ko. Hinahanap ko. Sorry, kuya. Saan may patani dito, kuya? Patani. Katano, hindi ko lang alam. DDS ka ba, kuya? Oo naman. Sporting tayo sa ganyan. Nagtataka siguro nabili sa iyo kung sino kausap. Tataka kung sino kausap. Titingin-tingin siya sa kung saan. Ano kaya kausap ko yun sa cellphone. Kaya ngayon, hanggang ngayon, hindi siya nagpapakita kasi chinecheck ko minsan ng channel niya eh, yung Script from Vlog. Script from Vlog dati ang channel nun. Chinecheck ko yun, si Mark Lister. Sa Facebook din, hindi ko na rin makita. Siguro, baka hinide niya lang ako. Kulit nga eh. Sabi ko, kailan pa yun? 2019 yata yun. Kasi nagawa ko ng channel, 2019 ba yun? Or 2022. Mga ganyan. Kasi ilang taon na rin ang channel ko na to eh. Almost 6 years na rin to. Ngayon yung main channel ko, hindi ito. Tapos hindi naayos. Hindi naayos talaga Ate Brenda. Grabe ng tao na yun. Hindi naayos. Tinanong ko sa 3 months na nga. Umabot ng 3 months na yun. Sabi ko, Dol, ano nangyari sa channel ko? Hindi mo ba maayos? Kasi kung hindi mo maayos, kukunin ko na lang yung pera. Ang sagot pa naman sa akin, ay hindi na boss. Hindi ko na makukuha yung pera yun. Nasa system na yun. Nasa system yung gagawa. Yung gagawa ng May binigay pa sa akin ng mga about sa mga yung gagawa. Kunwari, ito yung may hawak na ng pera mo. Binigay ko sa kanya. Sabi ko, paano yun? Hindi naman pala naayos. Ano bang hindi kami gawin yun? Hindi pa ako ganong kilala yun sa YT. Hindi pa ako ganong nakikilala. Kaya inabuso niya yung niya. Pagsamantala nga, kaya nga hanggang ngayon, wala ata nangyari sa buhay niya ngayon. Yun, di ba uso dati ang pangat program? Yung pangat program, yung
yung mga vlogger na nagla-live tapos parang magagawa ng ano yung bawa ito si ganito, subscribe nito si ganyan ganyan. Sayang talaga. Sayang talaga yung 226. Hanggang doon na lang talaga siya kaya nga, wala na siya magawa eh. Kaya inano ko na rin yun eh. Inano ko sa Facebook. Mabuti nga hindi nag-viral. Eh, kung kilala lang ako dati ngayon, baka na ano na yun. Ang dami nga niyang ano, tinulungan natin na may mga ano ng channel na talagang inano niya ata. Talagang linoko niya. Kawawa nga eh. Mapangsamantala sa kapwa. Taga ano yun eh, taga Davao. Bisaya yan, Bisaya. Ito yung mukha nun eh. Search ko sa Facebook. Dito. Hey, 7 viewers, thank you. Yo, wait. Pag di mo na search, game block ka na nun. Oo. Ito. Sa Facebook ko. Sa YouTube ko yun. Ito, yung mukha. Malakas yan dati, yung lalaki na yun. Yung lalaki na yan. Yung asawa niya, yung babae na yan. Papaangat program yan dati. Tapos nung chinecheck ko na yung main channel niya, hindi na, wala na lahat yung ano, pinagpa-private yata yung mga ano niya, yung mga upload niya. Kaya ngayon, hanggang ngayon, di na ata nagagawa ng channel to eh. Oo, monetize na yun. Papangat program nga siya, nagpapangat program. Doon ako dati nagtatambay. Kasi ganun lang palang ginagawa niya. Pansamantala pala siya naman. Hindi niya ako binigyan ng rason bakit niya hindi binalik. Kasi tinanong ko naman siya bakit hindi mo pa naayos yung channel ko. Talagang mangluloko pala talaga siya. Hindi ko nga nachitsimpuhan sa sa mga nagbablog eh. Matsimpuhan ko nga yan. Sasabihan ko talaga yan. Sa lalaki na yan. Yan. Oo, lalo nung dati, malaking halaga talaga yun. Ang problema nga ako nun, sa stress ako din, sabi ko nung nangyari. Nag-away pa kami ni Pinon eh. Ayan kasi, bayad ka agad ng bayad, hindi mo pa naman sure na maayos, tapos saka ka nagbayad. Ayan sabi ko kasi,
Pwede bang pagkagawa na lang po ang bayad? O baka pwedeng kalahati muna? Sabi pa naman sa akin, ba't wala ka bang tiwala sa akin? Sabi ko, hindi naman po. Hindi naman doon. Sabi ko ganun. Gusto ko lang ano, yung talagang yung maayos yung channel ko. Ulol. Mat. Shout out. Princess. Shout out. Gabriel Castor. Shout out. Budget na rin yun kasi. Oo, matagal na yun. Mga 2022 ata yun. 2021. Sipag ko dati mag-vlog. Grabe mag-vlog ako nun. Kahit walang edit-edit yun. Diretso upload agad. Ano lang ako dati nun. Parang ano lang naman nagbablog. Basta tutok lang. Hindi tulad ngayon na mas makapal na mukha ko mag-vlog. Sino ba ito nag-ulol? Materisa. Mumura ka dyan. Ha? Bad word siya. Ay, salamat po sa 4 viewers. Oh, sayang talaga yun. Tapos ngayon, hindi ka na nahiya. Hindi na, makapal na mukha ko. Hindi na ako nahiya ngayon. Dati nahiya ako pag nag-vlog ako, ganun lang. Tatago ko ng cellphone. Ngayon, kahit tumana ko ng ganun. Lalo na pag may GoPro ako. Mas maganda kasi pag GoPro ang gamit mo. Maliit lang ang hawak. Maliit lang ano ba. Pero kitang-kita yung talagang tao na mahagip ng camera mo. Pag ano kasi pag cellphone mahirap eh. Pag walang hawakan, walang stand, yung stand. Oh, malinaw yun. Oh, malinaw yun yung gustong-gusto ko eh. Yung GoPro na yun. Gusto ko yung regalo ko. Yung ano na yun. Yung, andito na si Pe. Ano regalo nyo kay Ace? Damit? Ayaw magkano. Anak pa natin Brenda. Geng. Shout out, Pe. Ate Brenda. Kaya inalagaan ko talaga yung channel ko na yun. Ginawa ko sa Mark Waray. Kaya yung ano ko, yung channel ko ngayon, pinagsusulat ko yan sa notebook ko. Tapos linagin ko yan sa 4 na cellphone namin ginagamit. Kaya pag in case naman, wag naman sana mawala ang cellphone, mahabol-habol. Hello, Pe, at kay Kulit. Andito si Kulit. Ay, salamat po sa 6 viewers at 15 thumbs up. Maraming salamat. Oo, kasi parang pag mawala si Ping, mabubuksan pa. Oo, totoo. Yung kay Sagato kasi, mali si Sagato ron. Hindi man lang niya naisip na may magtandaan niya yung channel niya, tandaan niya, nag-login niya ba lang sa ibang cellphone or isulat sa notebook para man lang malaman niya kung in case naman mawalang cellphone, maaagapan niya yung channel. Sayang yun, 2,000 subscriber na eh. Tapos nawala lang ng ganun. Nakakahinayang. Eh, ma'am. Ba yan? Oo, nawala kaya
Sayang. Oo, totoo. Dami nang hinayang dun sa channel niya. WH na lang ang habulin niya nun eh. 2,000 subscriber na siya eh. Tapos di niya tinandaan. Sayang talaga. Iba parang yung SIM card nung wala. Yun. Yung SIM card nung wala. Kaya naman yun. Sabi nga ni, sabi naman ni Project, kahit mawala ang SIM card, basta mayroon nakalagay na receiver yan. Maayos pa yun. Ate Brenda at siya si Biboy. Tawa ng tawa si Biboy. Ano yan eh? Hindi naman pa yata naman. Tapos mawawala na din. Hello? Yun na ma'am. Sa'yo te. Saan sila punta? Yun nga yung sinabi ko kanina sa'yo. May pupuntahan birthday. Birthday kasi ng aming kaibigan na anak niya. Len. Shout out. Len standby, shout out. Punta sila sa birthdayhan. Marami sila. Yan, mga bata. Birthday kasi 7 years old yung si Ace. Birthday niya yun. Iiwan mo tinda mo. Hindi, parang mauna ata sila. Papachat na lang ako pagkainan. Pag ano pa naman yun, mag-celebrate pa dito sa yung birthday boy. Magpapagames pa yata. Papachat na lang ako kay pagkainan na pupunta ako. Inom mo si Matat, basa na. Sabay inom konti, sabay batche, tinda naman. Meron kasi pag pumunta ka agad doon, mamaya yan ng isa, inom na agad. Hindi mo may tinda paninda mo. Wala namang problema, hindi naman mabubulog to, pwede pang bukas pa. Hoy, naka-ready na. Last dish na ba? Wala pa. Oo, may games pa naman yun. Oo, may pa-games yun, mga bata. Wala ka namang amo. Yun nga. Yun nga ang kagandahan natin, Brenda, yung pagtitinda ko rito. Mula nung natuto ako magtinda sa bangketa, kahit anong oras ako kahit anong oras ako magtinda, anong oras ako lumabas sa bahay, wala silang kasi, siyempre, sarili mong puhunan, sarili mong tinda. Okay lang. Sarap pag may sariling puhunan talaga. Kaya salamat ako talaga nung masala ako sa Team Subas. Kasi nakukuha ko ng konting pampuhunan at talagang konti na lang mga babayaran. Isang utang na lang bayarin ko ngayon. Ito na dati, 4 yun. Sakit talaga sa ulo. Pinapaano ko lang, rolling ko lang. Kaya gustong gusto ko talaga yung challenge na yun. Sabi ko, sana makaipon lang man lamang pang puhunan sa December. Kahit hindi ka magtinda, wag na. Kaya nga maganda yan. Oo, maganda Ate Brenda. Kahit hindi ka magtinda, hindi naman. 1 linggo nga lang ako hindi nagtinda mula nung punta kami kay nanay, tapos bumalik kami sa bahay 2 araw, tapos nagpunta kami sa inyo, di ba? Sinaglit ang mahigit 10 10,000 mahigit ata yun, naubos. Hindi lang. Ano yun ang pera namin, nasa nasa 50 yun. Tira sa amin 30. Mga 20 kasama pagbayad ng bahay. Ubus. Oo. Ate Brenda, talaga naman. Mga
Mga 15 yata. Paubos ko rin ano nun. Pero ano naman yun? Tubo yun, pre. Yung puhunan yun, nakasiti yung puhunan. Yun lang, pag puro labas, ubos talaga, wala kasing napasok. Oo, totoo. Kaya ngayon, maganda ngayon kasi medyo mayroong kaming, kasi tatlong araw ako nagtinda na Martes, Merkulis, Huwebes. Kumita ako, nakakaulong ako. Ngayon, namatuman. Ngayon lang. Sabi. Ang aga nyo ah. Hindi, sabi ko, i-chat na lang ako ni Pi pagkainan na. Ay, sarado ko pa yun eh. Ayun na. Kuya B-Boy, malagdos ka na nga da. Ako na yan. Papachat na lang tayo, pagkainan na pupunta tayo dun. Magkano pa yan eh, pambata eh. Hindi naman tayo bata. Kurang na tayo eh. Pagdating doon, tagay na agad. Para lasing. Ganyan talaga minsan mabenta, minsan matumal. Oo, totoo. Normal talaga to. At maganda lang talaga magtinda, Ate Brenda. Nung magtitinda ka, may sarili ka na talagang, yun yung sinasabi ko, puhunan. May sarili ka ng puhunan, masarap. Masarap sa feeling. Kumakabig ka ng, kasi tuntutusin dito sa pagtitinda. Kumikita kami dito sa isang araw, pag talagang mabili, kumikita ka talagang mababa 2,000. Mababa 2,000. Pero pag talagang sama ka naman, hindi ka naman talaga totally malulugi kung wala kang binabayaran. Kung gastos lang sa pagkain, walang problema yun. Normal na yun. Siyempre, hindi ka naman pwedeng kabig ka ng kabig, hindi ka kakain, hindi mamatay ka, agad na agad. Marami kang pera, matay ka naman sa gutom. Yun lang. Importante lang talaga dun, ano. Wala ka talagang ganong utang kasi masarap kumita ng may tubo. Yun pa naman ang gusto ko magtinda ko ng nakakaipon ako ng nung mas nakakasipag yun magtinda yung na may naiipon ka sa pagtitinda mo na ay nakaipon ako ganito. Dati nung nag-i-storage ako wala pa talaga akong utang nun. Laki nang naipon ko noon nung pandemic. Maganda yan kasi lagpas mo sa minimum kita mo. Oo, pag siniswerte naman, pag medyo maganda ang bintahan, talagang kikita ka talaga na maayos. Ang problema lang, pag talagang inabot ka ng tumal, ay talagang ka doon. Huwag naman pabayaan ang sarili kasi yan lang ang lakas mo. Kaya kailangan kumain, hindi mo magpagutom. Totoo yun natin din. Oo naman. Hindi naman yun. Ano lang ba? Pagkasabihan lang ba? Parang sample lang ba? Halimbawa lang. Kung sakaling kita ka ng kita ka ng kita tapos ayaw mo naman ayaw mo naman gumastos. Wala din nangyayari. Oo. For viewers, shout out. Magkasakit naman kung tipirin ng sarili. Oo, totoo yun. Magkakasakit ka talaga pag pinipid mo ang sarili mo. Kailangan talaga dun. Tama lang. Kumain ng tama. Huwag naman yung sobra naman. Kasi mahirap kasi pag may pera ka nga, tapos sobra naman kain ka ng kain, kakasakit ka rin. Yung sakto lang, yung tamang kain, hindi yung sobra. Mahirap naman pag sobrahan. Hi, 5 viewers. Thank you so much. 2 hours lang ako guys. Mayroon na ako ng 1 hour and
45 minutes. Hi, Whitey with love. Thank you so much. Tama. Five viewers, thank you so much. Ayan na. 6 viewers. Paring Jarin. Pugi naman ng paring Jarin, oh. Pugi naman. Alam na iwan ko yung jacket ko. Six viewers, shout out. Yes po ma'am, good afternoon po. Ramon Fernandez ma'am. Tumas po yung bigas. Tumas pa po ba yung bigas sa iyo? Mukhang scam yun ata. Matao talaga yun. Sakto lang. Pag ganitong oras, wala ganong tao. Pero mamaya, hapon tao. Yun ang pupunta, no? May kick pala naka-radio. Ayan, ang pupuntahan namin. Tita, bye-bye! Baka mabasa. Hoy, tira nyo yung ulo dun, ha? May cake. Ay, may cake, may lechon. Takaw ka talaga, Juan. Taka na, binawasan na nga eh. Laki pala ng lechon nila. Oh. Laki pala ng lechon ni Mang Nano. Ah, hindi. Ano lang pala ito. Ah, malapit lang naman yun, Ate Brenda. Saan may birthday? Wala na, ano? Oh? Uy, huwag kayo dun! Bawal kayo dun! Ang pangit nyo!
Sabi, yabang ang puta. Invited kami dun, boy. Bata ka lang pala eh. Boy. Kay B-Boy, shout out. B-Boy, shout out. Kanina ka tawa ng tawa sa kay B-Boy. Mag-end na nga ako. Ay, ano na lang pala, 9 minutes na lang. Mag-end na ako. Ha? Sakta muna. Gala muna kayong ibang live kay sayang mga ibang nagla-live dyan. 2 hours lang din naman. 2 hours lang, pwede na. Six viewers, shout out. Boy, sabi kami boy. Buti ka pa nga masipag mag-live. Ano lang yan? Si Brenda. Talagang dati tamad din ako. Pinorstige lang din ako ni B-Boy niyan. Dati wala nga akong viewers nun eh. Pag nag-live ako, wala akong viewers. Wala rin ako. Nagsipag lang din ako nung napapansin pa napapansin ako ng Sword community. Kahit dati naman hindi naman ako gano'n nagla-live, pero marami akong upload. Lagi ako nag-upload. Lalo na nung nagkaroon ako ng cellphone ng bago, talaga. Grabe yung panay vlog. Gusto ko talaga magkaroon ng GoPro para pag mag-vlog talaga. Maganda sana dito mag-vlog ng may GoPro. Kasi maliit lang at madali lang dalhin ba. Hindi siya mahirap itutok. Kaya maliit nga lang. Pwede mo nilagay dito sa yung ginawa ni Wangbo TV. Nakalagay lang dito sabi ko. Maganda yun. Ito alam mo ka Lana? Nag-umpisa na? Nana? Di pa? Nagasagin. Bukas dito, nagasagin. Ako yan. Ito yung binigyan nyo ng kwan, mamatay na yata yun, no? Sino? Yung binigyan nyo ng karton. Johnson Wax? Hindi ko. Johnson Wax nga. Ano nangyari? Buhay pa, pero kwan na. Awas ng dugo dito. Oh? Tigas na. Kwan pa, maganda mo. Ganyan na. Saan nangyari? Yan, kagabi. Ngayong araw. So, kakahapon, umiinom pa ng gin. Makabili ka niyan, ipon ka lang. Oo nga. Tambay lang, Mark. Thank you, Ate Melody. Si Johnson Wax? Ambulansya. Malas 3. Wala na yun. Buwal na daw nga. Sabi ng mga Bisaya. Sabi ng buhay pa, dinala sa hospital. Buhay pa daw. Buhay pa, dyan nga eh. Andyan na. Hindi,
Sa gabi, nung kinarga sa kwan, hindi nga pa. Wala na dyan. Oo, pinalas. Nahanap, ang tagal nga nang umalis kasi nahanap yung kabagana. Wala na nagpipasita. Manual, matuluyan mo. Ang gano'n, lagi-lagi yung tandaan ko na sa kwan. Nandito na yun, puhunan. Puhunan sa online shop. Bebe, bebe. Nakakakonsinter na. Wala. Nakarebit na eh. Ang puhunan. Igagula mo naman yung kumakulit. Talaga na. Wala kayo. Mabalik ko. Wala kita ko. Kay inom yun. Kay inom. Ang alak. Hindi ko nag-sisirado yan Ate Brenda. Maghapon din yan. Hanggang gabi. Dito nagsasara sila pagtanghali, balik na lang sila sa maganda. Ganon yung iba rito, ganon din. Pero yung itong nasa likuan, hindi nagsisirado. Kaya may kapalitan yan. Marami yan sila magkakamag-anak. Daming anak yan. Kaya yung umaga niyan, yung nanay niya at asawa niya. Paghapon, yun na, yung anak niya yung nagbabantay. Marami yan sila kaya hindi nagsisirado. Basta may tagabantay, hindi nagsisirado yan. Kaya dito dati, ganitong oras pa lang, lalo pag Sabado, nakakaubos na yan. Hindi pa nasusunog to. Itong palengke na to. Paano yung karnihan? Ganon din. Tinatago nila muna, tapos pa may lalabas mga bandang alas 3, alas 4. Nung hindi pa ito nasusunog, itong nasa likod namin, ay talagang yan dito, napakabili. Lagay ka lang dito ng ganitong oras pa lang, ubos na yung paninda. Dito, ang karnihan dito, kunti lang. Pero doon sa may siya ay mapakarami. Sa may sa may Susana Road. Mag 2 hours na ako guys, mag-end na ako. Baba na kita Ate Brenda. Mag-end na ako, 2 hours na. Yun, maraming salamat po sa apat na viewers. Mag-end na tayo. Thank you so much. B-boy, thank you Ate Melody, Ate Brenda. Salamat Ate Brenda. Mag-end na ako. Salamat sa pagtambay. Ingat. Naka-live si Grace para nakapasok. Ingat kayo, ingat. Thank you so much kay Tol Project. Bye, Team Boom. Thank you. Ingat kayo lahat. Yan na ako. Tol Project, thank you. Bye. Salamat ng marami.